Naalala mga badi, kita naman isa sa balay, nagtrabaho pa man ang itong Paris, itong wife, napaman sa trabaho ko, aon pa to niya, mga alas 7. So, ati man sa tasapan niya pon, lubot taog, liog sa manok. Apil na yapon na ang balon ugma, o diba mga badi? Sipra ba? Kay, wala sapi, gaw. Diba? Apil na karon pa niya pon, og balon ugma. Okay? Tanahon po natin ang nilongag kung luto na ba. Uy, luto na ni. Okay? Diba? Ito sa mga lamas. Sal. Sal. Sibuyas. Sal. Sibuyas to mga badi. Ano muna tayo? Mga gargados niya sa mag-adobo tayo ng liig ng manok. Ito po yung liig mga badi. Liig ng manok. Ang lalaki ng liig ng manok. Ito na po yung kalagayan niya mga badi. Kunin muna natin. Kaya tapos na siyang pakuluan. Kumplito na siya mga badi. Magluto na tayo. Lagyan tayo ng oil mga badi. Konti lang. Mainit na. Natin yung luya. Isama na sa luya. Luya muna natin igigisa mga badi para lumabas yung aroma niya. Pagkatapos sibuyas. Kunting halo-halo lang yan mga badi kasi mainit tong kalahan natin. Pagkatapos bawang. Lagyan natin yung bawang. Yung red chili. Tawag sa amin yan, ito yung pula. Tawag yan na aksal sa amin. Tawag aksal. Yung malaking labuyo ba. Tapos malunod lahat yung sibuyas, bawang, saka aksal, luya. Ito ng manok. Lagyan na natin yung liig ng manok. Lalo na mga bali. Natin mga badi ng pampalasa. Tuyo. Ayan yung tuyo. Saka suka, isang ganito lang, isang takip. Suka. Tapos asin. Tapos lagyan natin yung bitsin. Tapos haluin. Tapos ang mahalo niyan, lagyan natin ng tubig naman, ha? Yan na. Lagyan lang natin ng tubig mamaya. Kuluin muna natin ito. Takpan. Ayan, kumulo. So tignan natin mabali kasi kumulo na. Lagyan natin ng tubig. Natin ng tubig konti para may sabaw naman. Para kasi may aso kaming dalawa. Para lagyan namin ang aso namin ng ganitong ulam. At anong kakainin namin, yun din ang kakainin ng aso namin, di ba? Yan lang.
So, okay na yan. Takpan natin. Tayin kumulo. Pag kumulo na yan, luto na yan. Okay na yan. Goods na yan, mga buddy. Tingnan natin, mga buddy. Wait. Kunti na lang. Luto na to. Pan muna natin ulit. Natin mga buddy, kung luto na. Luto na mga buddy. Ang sarap, adobong liig ng manok mga buddy. Ano ba mga buddy, luto na. Right. Yapon nami mga buddy. Suka lang nga lang.